Lunes hanggang Biyernes upang maghatid sa inyo ng updated and hottest news sa loob at labas ng bansa. Ngayon po ay araw ng Biyernes, September 30, 2022 at 86 days na lang. Pasko na! At syempre ngayon ay araw ng Biyernes, mga katribo. Ano po ngayon araw ng Simbang Quiapo. So yung mga katribo natin na nagsisimbang ngayon, papunta sa Quiapo, ingat-ingat po. Medyo maganda yung panahon ngayon, pero may iba pala ang pag-asa na mamayang hapon ay magkakaroon ng thunderstorm. So yung mga yung mga nasa mga bahay pa, may mga pagkakataon pa kayo magdala ng payong o kapote, yung para kung abutan kayo na ulan mamaya, meron tayong pananggalang at ingat din po sa kalsada. Lalo na yung mga estudyante na papasok din sa trabaho, sa eskwelahan, syempre face-to-face classes na. So ingat-ingat po tayo mga katribu. At ngayon naman, simulan na natin ang makabuluhang talakayan. Narito na ang ating mga front page stories na bababasa natin sa pahigang Daily Tribune at sa ating official website. sa ating banner story, Rodi, Commies, No Love Lost. At sa Malacanang pa rin, 3.9 billion seen sa latest UN visit ni Pangulong Bongbong Marcos. And Marcos credits ADB's COVID backing. And 120-day rice buffer pressed. Sa balitang showbiz, Maha Salvador returns to ABS-CBN. At sa balitang palakasan, UST showers Obiena with Amore support. More support, sorry. And sa ating balitang Tarsi, bag a prize. At yan ang mga balitang mababasa kayo sa pahigang Daily Tribune. Kaya mga katribo, kumuha na po kayo ng kopya nyo ng pahigang Daily Tribune sa araw na ito na mababasa nyo na makikita nyo sa inyong mga paboritong newsstand, 7-Eleven, National Bookstore, Starbucks at ilang mga coffee shops. Ngayon naman mga katribo, alamin natin ang mga pangyayari sa labas ng bansa. Narito ang ating Angkas News Squad report na hatid sa atin ni Daylight. Pasok, Daylight! Have a marvelous Friday morning mga katribo, lalong-lalo po sa loob ng ating studio. Have a marvelous Friday morning. So, andito po tayo ngayon sa kahabaan ng EDSA. Sa lokasyon po natin yan, andito po tayo sa Mandaluyong, kung saan dito po sa likod natin is SM Mega Mall. Makita naman natin na medyo may pagsikip na rin po ng daloy ng trapiko. Kung makikita naman po natin, may pagsikip na rin po ng daloy ng trapiko dyan. Okay, so sa mga katribo naman natin na aalis sa kanilang mga bahay, again, still alert level 1. So huwag po natin kalimutang magbaon pa rin ng ating mga face mask at lagi panatilihin ng ating mga health protocols. At kung papansin pa rin natin na makulimlim at medyo maliwalas ang panahon sa umagang ito, pero wag pa rin po magpakasiguro mga katribo. Magbaon po tayo ng ating mga payong at kapote dahil nag-uulan pa rin po mga bandang hapon. Okay? And still for our number coding for today, mga plaka na nagtatapos sa 9 at 0 since it's Friday. So dito po tayo ngayon again sa EDSA North, okay, lugar ng Mandaluyong. So again, this is Daylight, ang inyong Angkas News Squad reporter, nag-uulat para sa Gising na. Hello! Maraming salamat, Daylight! At para naman sa ating weather report, narito naman si Vernon Velasco. Magandang umaga mga katribo, magiging bahagya o ganap na maulap sa bansa na may panakanakang pag-ulan o thunderstorms bunsod ng Intertropical Convergence Zone o localized thunderstorms. Ang temperatura sa Metro Manila ay maglalaro sa pagitan ng 30.1 degrees Celsius at 25.0 degrees Celsius.
Sumikat ang araw kanyang 5:46 at lulubog naman mamayang 5:47. Iyan ang latest sa weather. Ako si Vernon Velasco, nag-uulat para sa Gising na balik sa inyo. Yeah, salamat Vernon. Parang galing sa hukay buhay ni Vernon. At Vernon, ingat-ingat yan. No? Meron ITCZ o Intertropical Convergence Zone. Alam mo, nasa very mouthful, no? Intertropical Convergence Zone. Anyways, ibig sabihin naman yun, mga katribo, ay merong pag-ulan. May makanakan pag-ulan na asahan sa araw na ito. At, well, ano lang yan, two ways, either bad weather or payong weather. Pwede ka muna lumabas ng bahay. It's Friday and I prefer bad weather. I prefer Kaya I cannot really say good morning. Dapat morning lang. Kasi if it's a good morning, if the morning is good, I should be still in bed. Nanatutulog. Alam mo, supermodel dati, Linda Evangelista. I don't wake up if it's not for like $10,000 or $100,000 or something. Parang ganun yung statement niya dati. At, oo nga, sana ganun. Supermodel. Bago gising, no? Pangindihan sa $100,000 ang kapalit. Pwede ba sana? Pwede ba ganun din tayo? So, parang humihina ba yung piso kontra dolyar? So, mas maganda yun. Mas maganda. Business. 60 ang palitan ngayon, no? 62. So, meron ko $100,000. That's almost 6, Anyways, salamat, may nagbabantang pumasok, hindi lang bagyo. Bagyo. He's the storm, the ultimate storm. Ganon. Pasok, Elmer Manuel. Hello mga ka-Tribune, are you seeing me? Are you hearing me? Oo, ano nangyari? Ayan. Kasalukuyan ako ngayon nandito sa Macapagal Boulevard. At kung titingnan yung maigi, teka lang ayan. Ano yung parking lot? Hindi, walang gumagala. Nasa parking lot ka ba? Ngayon, pero kahit paano naman pagka nagkaroon ng green yung stoplight, umaandar naman. Pagka sa sobrang dami na sasakyan, parang konti lang yung iaabante mo. Tapos, Hello, Elmer. Ayan. Tigil ka na naman. Oo, naglalag. Nandito ako banda sa may Ayala Mall. Dito sa may Macapagal Boulevard. At medyo since naka-go na, tumatakbo naman. Pero dahan-dahan pa rin yung takbo dahil maraming yung sasakyan. Medyo kasing bagal ng pag-usad ni Elmer ang kanyang internet signal dyan sa lugar na yan, mga Kaya katribo. boses, parang napapabagal kami ngayon. Ano yung katribo mo, Elmer? Normal ba yan sa lugar na yan, yung ganyang ka-traffic, yung umaga, o meron ng insidente o aksidente nangyari dyan? Kapag weekdays talagang ganito ang traffic dito. Lalo na kanina doon sa nilampasan ko sa may Cavitex tsaka sa Aguinaldo Highway. Talagang pagka nag-volume yung sasakyan, wala ka nang magagawa kundi maghintay. Dahil hindi mo rin masasabi kung minsan kasi sa Cavite, meron silang yung nagpapabuhos, kumbaga. Yung itong one side muna na to, papaandarin nila, tapos after 5-10 minutes, yung kabila naman. So, pag nataon na doon ka sa waiting side, patay ka. Dahil siguradong kaltas ka agad ng 10 minutes sa biyahe mo yung ititigil mo ron. Oo nga Kaya ingat-ingat yan, katribo Elmer, baka mabuhusan ka ng mga sasakyan paparating sa direction mo. Hindi naman. Ito, konti na lang. Malapit na. Bunting gapang pa. Makakarating din tayo dyan. At saka, Katribong Elmer, kailangan may baong kang extra pasensya, no? Lahat ng mga nakikita ngayon.
Pwede kaya dyan, no? Sobrang traffic, matulog ka muna, no? Bawal ang road rage. Ano, bawal ang ano? Bawal ang road rage. Ay, oo. Dapat masama na. yun. Oo, higaya na lang siguro, no? Anyways, ingat ka yan, no? Katribo Elmer, ngayon naman pagbalikan natin ang ating I Speak Question of the Day. Mga katribo, ang ating question of the day ay, ready ka na ba sa Pasko? Oo, philosophical question pala yan, ha? Ready ka na ba sa Pasko? Kaya mga katribo, ipadala nyo yung mga komento o reaksyon sa isyong ito sa aming numero bilang 0966-670-4650 at mag-comment na rin sa aming Facebook page, Daily Tribune. Kaya mga katribo, alamin naman tatalakay pa natin ang iba mga balita, kaya Martin, nakatutok dito lang sa Gising na! Be updated sa news and happenings katribu. Hatid ng Daily Tribune sa inyo ang mga balitang napapanahon sa loob at labas ng bansa. Kami na ang bahala sa paghahatid sa inyo ng mga latest and reliable news. We got you covered sa programang Tribune News on Q. Mapapanood mula umaga hanggang gabi, Lunes hanggang Biyernes sa Daily Tribune Facebook page at Tribune Now on YouTube. Mga impormasyong direktang makukuha mula sa sources at diretsahang usapan. Yan ang ating damin sa inyo sa programang Straight Talk. Samahan nyo kami sa makabuluhang talakayan live tuwing Martes alas 10 ng umaga sa official Facebook page ng Daily Tribune at Tribune Now on YouTube. Nagbabalik ang gising na. Alamin naman natin ang balitang hatid sa atin ng ating field reporter na si Michelle Giliang. Magandang umaga mga katribu. Halos 4 na bilyong dolyar na halaga ng investment pledges ang naiuwi ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagbisita sa Estados Unidos. Itong hinayag kahapon ng Malacanang ilang araw matapos ang 6 na araw na working visit ng Pangulo sa New York City. Tinatayang nasa lagpas 100,000 trabaho sa bansa ang malilikha ng business agreement at commitment na nakuha ng Pangulo sa Amerika. Ang mga ito ay magagaling sa sektor ng information technology, business process management, data center, manufacturing at iba pa. Matatandaan na sa Amerika ay nagkaroon ng pagkakataon ng Pangulo na makapulong sila US President Joe Biden, Japan Prime Minister Fumio Kishida, King Abdullah II ng Jordan, at French President Emmanuel Macron. Nakapulong rin ng Pangulo ang ilan sa mga senior executive mula sa Procter & Gamble at World Bank. Ako si Michelle Giliang, nag-uulat para sa Gising na. Maraming salamat sa iyong ulat pagdinegosyo. Michelle, bilang mo, no? So $4 billion in Oo. place investments. Pero, Pasok na ba yan sa mga? no, sabi yun, sabi pa naman Malacanang, meron pa sa inaasahang karagdagan dahil meron pa silang mga napag-usapan si Pangulong Bongbong Marcos sa New York na baka na within the next 2 months maluluto, no, mag-prosper. Tama nga yung yung areas of interest na napag-usapan. Una, ICT, information communication technology. Second, yung BPO na talaga namang isa sa mga dollar earners natin, yung BPO sector, one of the biggest employment na sector. And yung data center, dahil ang Pilipinas talaga naging sentro ng innovation and technology sa ASEAN region. At maraming mga kumpanya ngayon na nagtatayo ng data centers para kasi data will be the most expensive commodity in the coming days. So parang yun na nagiging direction natin sa kakahanay sa economic recovery natin, diba? Parang yun nga, yung technology, yung diving into the digital transformation, so yun talaga yung pinaglalaanan natin ng pansin. Yeah, tama ka ng katribong Diba? Francine.
ang isa sa mga ano natin, economic drivers natin, ang nakikita natin, pwede tayo umusad o pwede tayo maging one of the top 50 economies in the world is through digital technology. Isa mga era na meron tayong natural na advantage yung mga Pilipino dahil yung skills natin sana sa technology medyo mataas. At yung nakakalakas natin ang masyado tayong naglalag sa technology. Hindi po lahat po ng mga technology meron kayo nakikita sa ibang mas meron available dito yan eh. Ang problema na yung kasi mahal pa eh. Diba? Pero pag dumating dito yan at nabili natin, kaya natin pag-aralan eh. Ang gagaling kaya ng Pinoy sa technology, no? Sa mga programas natin. Gagaling kaya natin maging hackers. Tsaka ilan yung Diba? Grabe, sophisticated. mga programmers natin, in demand, yung nga sa natin problema ngayon eh, dahil na-train natin dito yung mga programmers natin, yung brain drain, ang lakas, pre-pandemic, ang daming naglabas sa mga programmers dito at yun nga, ini-encourage natin bumalik, lalo yung sa area ng cloud computing, cloud storage, yun mga area sa mga sunshine industry na kinukusigan natin na by the next 2030, tayo, middle class economy na tayo. Sana naman. Sana na. Makaalis na ba tayo sa third world, We're not third world. hindi na tayo third world developing economy ng category natin. So medyo angat tayo. Parang mas okay pakinggan yan, Well, para naman sa ibang balita, narito naman si Jomel Garner. Inaprubahan na ng Senate Committee on Finance ang mahigit 2 bilyong pisong budget proposal ng Office of the Vice President kasama ang kontrobersyal na 500 million confidential funding na hinihingi ni Vice President Sara Duterte. Sa loob lamang ng 40 minuto, natapos na ang deliberasyon sa budget ng OVP. Ito ay sa panawagan na rin ni Senate President Mig Zubiri sa kanyang mga kapwa mambabatas na huwag nang pahabain pa ang proseso para kay Duterte. I'm here because time and time again, whenever there is a budget deliberation of the OVP, we would always support the budget of the OVP, whoever the Vice President may be. Paliwanag ni Zubiri, naging tradisyon na raw ito noon pa bilang paggalang sa OVP. Maybe, and we give due courtesy to that very important office. And so I'm here also appealing to my colleagues that we give the same courtesy that we have given to the previous vice presidents when it comes to their budget, Mr. Chairman. Dahil dito, tanging si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III lang sa mga mambabatas ang nag-usisa tungkol sa budget. Partikular sa mga inusisa ni Pimentel ang tungkol sa 500 million na confidential funding na hinihingi ni Duterte sa Kongreso. Ngunit hindi pa man siya natatapos magtanong, inunahan na siya ni Senador Sani Angara na chair ng Senate Committee on Finance na matagal na umanong may confidential funding na binibigay sa OVP. Just to place things in perspective, no, Your Honors, the OVP, I'm looking at the records, received confidential or intelligence funds for 13 years, from year 2000 to 2012, Your Honor. So, hindi direktang sinagot ni Duterte ang tanong kung para saan ang nasabing budget at inulit lamang ang sinabi ni Angara bilang tugon sa tanong. Yes, I'd like to repeat the manifestation of Senator Angara, Your Honor. Since 2003 to 2012, there were funds, intel and confidential funds that were granted the Office of the Vice President. Gaya rin ang sinabi niya sa pagdinig ng mababang kapulungan, ipapaubaya na umano niya sa Senado kung magkano ang sa tingin nilang dapat na ibigay para sa hinihingi niyang pondo. As to the amount, Your Honor, and the propriety of the confidential funds, as we have manifested in the House of Representatives, we leave it to the honorable members of the Senate to decide on this matter, Your Honor.
Jom Garner nag-uulat para sa Gising na. Balik sa inyo dyan. Maraming salamat, Jamel. At yun nga, no, Laki ng na-aprobahan na, budget. 2.3 billion pesos budget ng Office of the Vice President. Kasama na yung confidential funds, Comfy. Ano ba yun? Na 500. Kasi confidential nga, Oo, secret. Secret! Secret! Tanging OVP lang nakakaalam. Ganun ba yun? Secret no, confidential nga, Oo, di ba? Di sana oo, sinabi nga non-confidential. Oo, Yun nga, siyempre, siguro nagugulat iba ating mambabatas dahil yung dating, dating Vice President, tumanggap lamang ng 500 million budget, annual budget nung panahon ni Vice President Lenny Robredo. At ngayon, siguro nakita nila na mas maraming dapat gawin yung opisina ng Vice Presidente. Kaya in-increase nila ng almost fourfold yung kanyang budget for next year. Sana lang yung 500 million, magkaroon din yun para special education natin. Ano? Secret! Secret talaga eh. Ay, nako! Oo. At Para sa ibang mga balita, umayos ka. para sa ibang mga balita, narito si Edgen Olquino. Pasok, Edgen, dyan sa kamera. With 289 members voting in the affirmative, 3 in the negative, and 0 abstentions, House Bill number 4488 is hereby approved on third and final reading. Lusot na sa huling pagbasa ng Kamara ang 37 panukalang batas at ang mahigit 5 trilyong pisong national budget na iminungkahi ng Administrasyong Marcos para sa 2023. Ito ay bilang pagtupad ng mga mambabatas sa layunin nilang maipasa ang General Appropriations Bill bago mag-recess ang Kongreso. Ang House Bill 4488 o GAB na naglalaman ng 5.268 trilyong panukalang budget para sa susunod na taon ay naipasa ng mababang kapulungan noong Miyerkules, 2 araw bago ang kanilang recess mula October 1 hanggang November 6. 289 na mamabatas ang pumabor habang ang 3 miyembro ng progresibong makabayan bloc sa Kongreso ay kumontra laban sa panukala. Tinapos ng Kamara ang budget deliberation sa plenaryo sa loob lamang ng 7 araw, alinsunod na rin sa sertipikasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na agarang ipasa ang panukalang budget. At dahil aprobado na sa Kamara, umaasa si House Speaker Martin Romualdez na agarang maipapasa ng kanyang mga kapwa mambabata sa Senado ang naturang budget nang sa gayoy maratipikahan na ito ng 2 Kongreso. We are confident that our good senators will also act with dispatch in having this most important piece of legislation approved in order for both houses to ratify the budget bill in time for the signature of the President before of the end of the fiscal year. Sa loob ng 23 araw ng sesyon, niratipikahan din ng mababang Kongreso ang Bicameral Conference Committee report ng panukalang pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections at ang SIM Card Registration Act na ngayon isusumite na sa Palasyo ng Malacanang upang lagdaan ng Pangulo. Compared to previous Congresses, we had less calendar days prior to the first adjournment. Yet, in that period, a greater number of measures totaling 5,696 were filed by our members, showing clear passion and dedication to their constituents and their advocacies. We have also approved a greater number of measures in the 31 days since the opening of the first regular session. We ratified 2 bicameral conference committee reports and adopted a total of 21 resolutions. 37 measures have been approved on third and final reading, and today we approved 11 additional measures on second reading, for a total of 71 approved measures.
Ayon kay Romualdez, mayroong 5,696 panukalang batas na nahihain ngayong 19th Congress kung saan 37 dito, bukod pa sa budget bill at 2 BICAM reports, ang naipasa sa ikatlo at huling pagbasa. 21 resolusyon naman ang naaprubahan. Ani Romualdez, isang malaking accomplishment ito para sa kasalukuyang Kongreso dahil di hamak na mas mataas ang bilang ng mga aprobadong panukala kumpara sa huling 2 Kongreso kung saan 18 at 6 lang ang naipasa sa ikatlong pagbasa sa parehong panahon. Edgen Olikino nag-uulat para sa Gising na. Uy, salamat Edgen. Ang bilis na. Ilang araw lang, di ba? 31 session days na nakapagpasa sila ng 38 na batas. Napaka parang historical yung nila. Yung sabi nga ni House Speaker Martin Romualdez, mas maiksi yung kanilang working session days compared sa previous Congress. Kaya naman pala. Pero mas marami silang naipasang batas at na ipanukala. Yung mahigit 5,000 batas yung naipanukala at isa ganun kaisip noon. Yung showing yung passion. At ang importante yung yung budget na third and final reading na nila. So ngayon dadalhin na yan hihintayin nila ngayon yung yung Senado. Sa bola ngayon. Sana mabilis din. Sana mabilis din. Ang aksyon ng anyways yung naman sa Senado naman kaalyado naman ng ng administrasyon yung ng pamunuan ng Senado. At naasahan din nila na mas mabilis din yung pagpasa ng General Appropriations Bill sa Senate, and then after nun pagkasamahin nila yung dalawang bersyon. At yung dalawang bersyon na uupo sa bicameral committee at i-reconcile nila yung both bills. At after nun, maglalabas na ng committee report at yun ang magiging final version, yun ang magiging batas o GAA, General Appropriations Act, na pipirmahan ni Pangulong na BBM. Sana matapos na bago matapos ng taon. Matapos ng taon, kundi tayo. Parang tumatakbo na tayo. We need to move fast for the recovery of the country. Yeah, kailangan nating madaliin yan dahil paspasan. Nagmamadali tayo. Gusto natin makabangon muli sa ekonomiya dahil 2 taon tayo hinagupit. Hinagupit pa rin tayo ngayon ng COVID-19. Ang dami nating inutang. In fact, yung utang natin from 6 trillion pesos o 7 trillion pesos. Umabot na siya ng almost 13 trillion bago palit ang administrasyon. So nadoble halos yung ating ating pambansang utang dahil nga yun sa pandemic. And of course yung mga infrastructure projects na unprecedented din ang time ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi nga yun yung ating golden age of infrastructure. Build, diba? Na itutuloy rin naman ni Pangulong Bongbong Marcos at sa kanya naman build more. Marami pa ring pending, di ba? Marami pang pending. Airports, railroads, etc. Kalsada, tsaka yung ako mas excited ako sa mga proyekto ng railways. Yun nga. Buhayin ulit. Kasi walang bansang umunlad na walang matinong railway system. In fact, bago tayo nagkaroon ng mga kalsada, yung railway system natin hanggang norte yan Diba? Kaya nga mayroong pantrangko sa Baguio kasi bababa yung train hanggang doon. Tapos yung sa baba La Union, magbabas ka na lang yung pantrangko bus hanggang sa Baguio. Tinigil natin yung railway system. Alam mo, ang gusto ko sana mangyari sa railway system natin, maging din siya, hub for tourism, di ba? Maging maayos, yung ma-enjoy mo sumakay talaga sa tren. Parang diba yung mga bullet trains sa China, sa Japan, diba? Dinadayo mo may kasi mga luxury trains pa nga, diba? So, yun yung mga sana, magkaroon din tayo ng ganon. Yeah, in fairness naman, yung mga bagong bagon ng PNR, ng Philippine National Railway, magaganda naman. Kaya lang, syempre, hindi yun bullet trains Saka, syempre, pag may matino ka kasing railway system, sabi yung transport system mo, yung mobility mo sa mga tao mo, mas maayos. Kasi mas marami siyang naisasakay, di ba? Kumpara mo sa bus o lalo yung jeepney, nasa 20 katao lang isang sasakyan dito nung train. Marami, di ba? Daan-daan ng yan. Tapos tuloy-tuloy, di ba? At mas mura. Mas mura pa. So, halimbawa, pwedeng tatrabaho ka nagtatrabaho ka sa Maynila, taga La Union ka. Kung mag-train kaya mong mag-uwian araw-araw. Tama. Kaya importante yun.
Walang traffic sa tren. Walang traffic. Tsaka yung cargo. Kayo bibigay. Yung hauling, di ba? Oo, so kung meron ka tama. produkto ngayon, nasa Norte ka, say, nasa Cagayan ka, or Dumaguete, mag-aangkat ka ng ngayon, ng produkto mo sa Maynila, yung train system nyo, kaya mong i-haul yung mga produkto mo na mas mabilis, di ba? Wala siguro Mas mura. kausapin natin yung mga namumuno ng PNR. Ano nga ba nangyayari na ngayon sa atin? Yung update, no? Tsaka Parang gaano ka... maganda rin balik-balikan yan eh. Oo, tapos nangyari pa sa Mindanao. Ako, ang pangarap ko yung railway system natin mabot hanggang hanggang far north, hanggang sa Cagayan ba? Ang ganda niyan. Very scenic, Nako. Ang ganda pa naman ng Kaya nga diba? turn it into a mode of, to promote tourism, di ba? Yung scenic views natin. Gusto ko yung pagpunta ka ng yung Vizcaya, Isabela, Oo, ang ganda yung ng bundok, grabe. view. Hanggang Tugigaraw, actually hanggang Cagayan Valley. Oo, di ba? Yung meron pang mga... Hanggang Pagudpod, di ba? Magpapagudpod oh ka, my di ba? God, Sasakay ka ng sa terminal dito, di ba? Sa Manila, Makati. Oo, yung sa sarap Pagudpod niya. ka, Naku, mangarap tayo. Wala pang less than 2 gising hours sa Pagudpod ka. Diba? 17 hours drive Sarap. yun. Kaya nga, tourism talaga eh. Malaking potential din siya, no? Tsaka mas mapapabilis mo yung pag-ulad ng... Kasi kaya ka tinatawag tumunta sa Pagudpod. Ang layo. Ang biyahe. Bihira, diba? sasakyan, di ba? You have to bring your own car. You have to drive there for 17 hours. Kung mayroong train system na tulog ka doon, may banyo doon, may pagkain doon, di ba? Okay na yun. South na, papuntang Bicol, di ba? Oo, ganun din. Imbis na magdadrive ka sa Bicol na 8 hours sa puntang Legazpi, di ko train system dyan. Kasi may mga couches yan, di ba? Oo, yung mga luxury couches, komportable ka. pwede ka matulog, di ba? Kuha ka na lang ng private couch mo doon, di ba? Oo, baka naman, di ba? Makatulong din sa atin si Secretary Frasco. Diba? Parang tulungan. Maganda talaga. Ako nakita talaga, maganda siyang potential to promote tourism. Pag na-develop natin talaga yung railway system natin. Tourism, yung trading natin, Tama, yung mobility. In fact, pati yung traffic mo, wala yun, babawasan yun dahil Tama. bakit ka bakit ka kokotse kung meron ka ng mga May ganyan naman, di ba? Parang sa akin lang. Tipid pa. Less emission ng carbon. Yan. At para sa iba pa mga balita, narito naman si Lade Camagani. Pasok, Lade. Sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na hindi na umunaw kailangang ideklara ng sinuman na teroristang grupo ang Communist Party of the Philippines at ang armadong grupo nitong New People's Army o CPP-NPA. Ito ang naging pahayag ng dating Pangulo kaugnay sa pagbasura ng Manila Court sa proscription case ng komunistang grupo. Pretending to be fighting for democracy, but in reality, their end game is to destroy government and install another one. That is the aim of the Communist Party of the Philippines. There is no need for anybody to declare them terrorists. Kasi dati na silang terorista, dati na silang kalaban. You do not need a license or a new mandate to fight them. It's a continuing struggle for about 53 years of the Communist Party. Samantala sa isang resolusyon, hinimok ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP Laban kung saan tumatayong chairperson si Duterte na muling buhayin at paigtingin ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict para tuluyan ng malabanan ang insurhensiya sa bansa. Sabi ng dating Pangulo, mahalagang maipagpatuloy ng isang partido ang nasimulan nitong mga programa kahit pa wala na ito sa kapangyarihan. Giit naman ni Duterte, sinusuportahan pa rin ng PDP Laban ang pagkapangulo ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagbigay lang ng suhestyon ang dating Pangulo ng tanungin ukol sa pagtaas ng kaso ng kriminalidad gaya na lang ng mga balita ng kidnapping. I would like to make this thing very, very clear. We are not
putting up a strong party against the party of the president. We are not going to quarrel with him. Far from it, we will be giving our full support for him. Sa ibang balita, itinalaga ng ilang bagong pangulo ng PDP laban si 2nd District Palawan Representative Jose Chavez Alvarez. Pinangunahan naman ni Duterte ang oath-taking ng mga bagong set ng opisyales ng PDP laban. Nilinaw ni Duterte na hindi nagpapalakas ang PDP laban para lamangan ang partido ni Pangulong Marcos. Dagdag niya, suportado rin ng PDP laban si Marcos sa pagtataguyod ng mas maunlad na Pilipinas. At ang nais lang daw ng dating Pangulo ay mapabuti ang kalagayan ng bawat Pilipino. Laid Kabagani nag-uulat para sa Gising na. Maraming salamat sa iyo, Laid Kabagani. Nagsilita na ulit si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tama. At sabi niya nga na, diba, once a communist, always a communist. And once a terrorist, always a terrorist. And totoo naman yun, no? Yung sinasabi niya dahil syempre ang ultimate endgame talaga ng mga pseudo-democratic forces na yan ay ibagsak yung estado, yung pamahalaan at iluklok yung sarili nila. Diba? Kaya nga nakita mo sa kalsada, diba? Ibagsak, diba? Yung mga rally nila eh. At hindi na nagbago yun, paulit-ulit lang yun. Ibagsak ang rehimeng Marcos US, ibagsak ang rehimeng Aquino US, ibagsak ang rehimeng Ramos US, ibagsak ang rehimeng Erap o Estrada US, hanggang sa GMA Arroyo US. Diba? Paulit-ulit lang sila, iisa yung linya nila dahil ang ultimate game talaga nila is to topple the government at iluklok ng sarili nila yung brand of quote-unquote democracy, pero hindi talaga democracy dahil ang unang-unang gagawin kung mananalo ang mga communist forces na yan like NPA ang kanilang political yung NDF ay magtayo ng diktatorya. Yung tinatawag ng national democracy is not democracy. Yung national democracy na yun is actually a dictatorship of the prolet. Ikaw, katribong Francine, ano yung... pero time and again, yun naman din yung kanilang di ba? Simula pa na nag-umpisa yung movement na sinasabi, yun naman talaga yung kanilang endgame nga is to topple the capitalist government. Di ba? Yun naman yung... Kasi yung... I mean, intrinsically, yun yung philosophy talaga behind it, di ba? Yung political philosophy niyan. Yeah, yung ideology na kasi komunismo. So yun yun. Palitan yung existing capitalism, capitalism status quo. Baguhin yung sistema, baguhin yung status quo. Dalawang sistema nagtutunggalian yan. Hindi naman yan papayag na para ako naman Siyempre maglalaban yan. At saka sinusulong talaga nila armadong pakikibaka. So yun talaga, di ba? So never the twain shall meet, sabi nga nila. Yung armadong pakikibaka maganda lang painggan, pero ibig sabihin po yan ay gera. At kapag gera po, naglulusad ka ng gera, ng revolusyon, meron pong meron pong mga casualties, merong namamatay, merong nasasaktan. Kaya hindi talaga ako hindi ko kayang tanggapin yung claim nila na kapag meron sa kanila nasaktan victims of human rights. Hindi po kayo victims of human rights, kayo po ay casualties of war. Naglusad po kayo ng armado pakikibaka, ergo naglusad kayo ng revolusyon, naglusad kayo ng gera laban sa estado. Siyempre, yung estado didepensa niya sa sarili niya dahil the first obligation of the state o nung sino nakaupong administrasyon is to protect the interest of the state. Preserve the state. Ang hirap din ng yung give peace a chance. Napaka-complicated ng parang maganda sana pakinggan pero ang hirap, no? Kasi you have to consider also yung social justice, yung mga ganyan na mga concepts, gano'n. Hindi lang basta-basta, no? Na peace na tayo. Pero sana lang. Sana lang. Sana lang, peace negotiations. Sabi nga ni Francis Magalaw na, you can't talk peace and have a gun. Green Revolution na lang. Green Revolution na lang. Kalimutan po natin sa mga kabataan, wag po kayong maniwala sa mga panawagan ng mga kakapula ng revolusyon or pumunta sa kanayunan at mag-aklas at suportahan ang aklasang bayan. Maganda lang po painggan yan. Niro-romanticize lang nila yung communist movement o revolutionary movement, pero sa totoong buhay pag nandun na kayo sa bundok hindi po parang pelikula yan na yung bala ng kalaban nyo tumatama sa lupa. Sa inyo pong katawan tatama yan kapag nagkaharap kayo ng
Yung mga sundalo at ang mga rebelde in pay pa nagkaharap sa kabundukan sa isang encounter, yung bala po niya tumatama sa katawan, hindi po sa lupa. Ikaw ba, Confi, naniniwala ka parang utopic yata yung isang isang mundong tahimik, peaceful, walang away-away. Yeah, utopic yun Parang kasi mga kantang John Lennon lang yan eh. Imagine. Kasi syempre, ang tao may emosyon eh. Actually, maski nung sumali ko sa koalisyon na yan eh. Noon pa rin kine-question ko na sa kanila yan, paano natin may promote yung pagkakapatay-pantay at yung kinabukasan ng isang tao, ididikta ng Estado. Ang hirap kasi naisulong kasi may emosyon ng tao eh. 'Di ba? Hindi naman tayo robot. So, halimbawa kung tayong dalawa, alam mo kung ano yung kakayahan mo, alam ko kung hindi ko kaya. Ikaw ganun din, 'di ba? Alam ko na gusto ito yung pangarap ko. Ito naman yung pangarap mo. Kaya lang sa pananaw nila hindi ganoon. Ang Estado ang magdidikta sa iyo kung magiging doktor ka, kung magiging magsasaka ka, magiging laborer ka. So, paano mo pipigilan mangarap? Paano mo pipigilan yung yung emosyon mo? Paano mo pipigilan yung yung opinion mo? Kasi yun ang una-una na lang susupilin yung yung karapatang mag-isip. Yung kanilang dahil pag nanalo sila, una-unang gagawin is maglunsad ng cultural revolution. Yung sabihin nun, lahat ng mga hindi kakampi nila, kalaban nila. At yung kalaban nila, pwedeng i-eliminate. Diba? Kasi kailangan na lang lahat ng taong nag-i-exist ay naniniwala lang sa kanilang prinsipyo. And how can you control people from thinking? Hindi mo tayo mga robots eh. Well, sana lang, sa darating ng kasi nag-iba na rin ang panahon eh. So, how do you try to stay relevant with your philosophy, di ba? Kailangan, yun nga, yung sinasabi ngayon, you have to be agile with the times, di ba? Ano yung mga pangangailangan, total ang pinaglalaban natin para sa masa, ano ba yung ikabubuti ng nakararami, siguro, it's really just keeping up, ano ba yung totoong kailangan natin. I think it goes back to basics. It's the economics, di ba? It's the economy na kailangan din natin. Kaya nga ang recruitment nila pagkain. Yung mga nare-recruit nila yung mga sa yung mga nagugutom. Dahil ang yung i-expect na yung social injustice. Pero maraming paraan para ma-solve yun eh. Anyways, sa ating pagbabalita, tulakay pa natin ang ibang mga balita. Magkakape muna kami. Gising na! Kape muna tayo. Be updated sa news and happenings katribu. Hatid ng Daily Tribune sa inyo ang mga balitang napapanahon sa loob at labas ng bansa. Kami na ang bahala sa paghahatid sa inyo ng mga latest and reliable news. We got you covered sa programang Tribune News on Q. Mapapanood mula umaga hanggang gabi, Lunes hanggang Biyernes sa Daily Tribune Facebook page at Tribune Now on YouTube. Fun and inspiring na kwentuhan? Sagot na yan ang programang Spotlight ng Daily Tribune. Makipagkwentuhan at kilalanin ng iba't ibang personalidad na kilala sa kani-kanilang larangan. Manood at makinig sa mga inspiring stories na kanilang ibabahagi kasama si Nina Ventura. Be ready ng mamangha at matuwa every Thursday alas 2 ng hapon dito lang sa Daily Tribune Facebook page at Tribune Now on YouTube. Nagbabalik po ang... Ayan! Gising na! Balik na yung balik ka lang. Walang nakakahawak yan. Ikaw lang, Elmer, kaya alam na. Inuwi ko to eh. Kasi para panggising ko rin sa bahay. Kaya hashtag alam na this. Pag magigising na si Elmer, gising na! Ginaganyan na siya ng misis ko. So may snooze alarm din yan. Naka-snooze din. Magandang umaga mga katribo. Ako po muli si Elmer Navarro Manuel. At may ipapakilala yata tayo. Di ba? Kasi ngayon, nasa panahon tayo ng economic recovery, kaya isa sa mga
ginagawa natin yung pag-deep dive natin sa digital transformation. Yes. Kasama na dyan yung pagbugso ng maraming concepts katulad ng multiverse. Ano ba yon? Kasamang comfy, di ba? So kaya naman ngayon, ang ating bisita ay Chief Executive Officer of the Philippines leading digital advertising company na Sartin. So pinapakilala natin this morning si Mr. Renassar Deonida. Hello! Hi! How are you? Good morning. Thank you for today. Good morning po, Sir Junida. Live po tayong papapanood ngayon sa DCRJ 810 AM. RJ TV. Naka-live nga pala. At naka-simulcast din po tayo sa DCRJ 810 AM. At naka-live stream din tayo sa Facebook page ng Daily Tribune, DCRJ at RJ TV, at lahat ng pag-usapan natin ngayon ay mababasa rin sa pahayagang Daily Tribune. Sir Junida, sorry. You have 20 years experience working as IT specialist for the UN, HSBC, and World Health Organization. You are described as a living testament that technology and innovation can catapult one to the top. Sir, ang Pilipinas ngayon ay isa sa mga darling ng innovation and technology sa ASEAN. In fact, yung mga tech startups sa Pilipinas are getting the lion's share ng investment from venture capitalists sa ASEAN. So, how do you think the Philippines can position itself as a technological innovation hub in the ASEAN region? Actually, if you look at the difference between the Singapore and the Philippines, ang Singapore kasi it's more into technology hub for investors. But ang hindi natin naiisip is investors sila, but where are the users? In the Philippines, there are 82% of our regular users. And mostly of the Filipinos are very engaging into a social media and the digital world. So that's why if you look at the Facebook, Google placement ads, so nakikita nila, ang laki ng revenue generated natin for the Philippines, especially for the political alone. In the political alone, it's actually hundreds of millions ang binabayad ng mga advertising agency just to advertise on the platform. So simply because the Philippines has 18 million active users. So that's make difference to the Singapore. So it's really a digital economy talaga tayo dito sa Philippines. And targeted talaga tayo ng mga brands, political placement ads. So, in fact, di ba, in the history of the Philippines, so makikita mo, dalawa na nga ang presidente natin na binuhay through the social media. And in the world, it's very rare yon na it's coming from one brand, very down yung brand na yon, and then suddenly, it's become the president of the Philippines. So, nabanggit nyo, Sir Junida, na there are 110 million Filipinos, and 82% of that are active internet users. So that gives us mga around more than 80 million people are using internet and social media, and that is propelling our internet economy. User tayo, diba? Kaya nandito sila lahat. In fact, lahat yan, mga digi-cooperative, financial technology, educational technology, everything that can be digitized ay dito may malaki yung interest and they're looking at it as a such industry. Pero yun, going back to my question, aside from being a user, how can the Philippines now take advantage or leverage this interest ng mga VCs sa Pilipinas bilang an innovation center ng mga emerging technologies nito into an ASEAN technology and innovation hub? How do we become the driver sa bus ng fintech? Well, actually, when it comes to a digital hub, ang Philippines kasi, of course, as I said nga, napakarami nating users When it comes na marami kang users, marami kang economy. When it comes to users, you can convert that into economy. Yun yung ekonomiya mo di ba? So, while because marami kang users and then meron kang ekonomiya, a lot of brands, nag-advertise yan sa'yo. So, tuloy yan. And in fact, not only that, let's remember, meron tayong between 13 to 18% of Filipino OFW working abroad. Lahat yan nasa abroad, scattered yan all over the world. So lahat yan gumagamit ng digital sphere mo para kontakin yung kamag-anak nila dito sa Pilipinas. One classic example is, look at your Viber. Di ba pag tumawag ka sa Viber mo, after the call, may lalabas kang ads. It's a placement.
So that's one of example na yun yung ekonomiya ng digital world eh. In fact, kung titingnan mo yung ratio natin sa Pilipinas ngayon, throughout the year, 10-15 years ago, ang mga big brands, 5% lang actually naalat nila na social media before, na digital media. Ngayon, they realize na, teka lang, hindi na pala pwede yun. Kailangan pala, let's move to 30% or 40%. Pag-allocate tayo ng ads natin, ng placement ads natin. Similar to Daily Tribune, similar to newspapers, to other Facebook platform mo. So kung makikita mo sila talaga, lahat nakafocus na sila on the digital sphere. Especially, papunta na tayo sa metaverse natin. How about yung mga innovative ideas? Do you think we have the capacity or capability na engage yung ibang mga neighbors natin na yung mga na maglabas din tayo, magkaroon din tayo na maging source din tayo ng mga innovative ideas? Actually, honestly, Comfy, kung titingnan mo ang Facebook, Google, Big Bang Theory, especially in France, in the United Nations, alam mo ba na it's a brilliant mind of a Filipino? Ang nag-isip lahat yan is actually a Filipino. Ang Filipino kasi working abroad, lahat yan, nasa core lang tayo eh. Hindi tayo nakakarating sa top positions. But, ang skill ng Filipinos, lagi tayo nasa core. Hindi mabubuhay yung kumpanya like Nvidia, Microsoft, Apple's, Big Bang Theory, United Nations without the Filipino mind. So, mga Filipino nag-iisip niyan, it just happened lang na walang opportunity sa Pilipinas to excel. But ang Filipino kasi, pag galing ka dito sa Pilipinas, dinala ka sa abroad, binigyan ka ng tools, ginamitan ka ng mga latest state-of-the-art tools, gumagaling ang Filipino eh. Masyadong magaling ang Filipino. Kaya nga, when I was working in UN, ang taas-taas ng tingin ng mga IT expert pag Filipino ka. In fact, tingnan mo lang ang Singapore ngayon, di ba? There are probably around 17,000 IT specialists in Singapore. Yes. At the end of the day nga, parang malungkot nga kasi baka mamaya at the end of the day, paubusan na ang Pilipinas eh. Di ba? Hindi lang nabo-broadcast sa mga Filipinos na ang gagaling nila eh. Ako, alam mo, I work in UN for 15 years and nakita ko lahat yon with a strong community na sabi ko, alam mo, ang Filipino na underestimate lang tayo eh. But when it comes to expertise, kailangan nila tayo eh. Agree. So, nakaka-excite kasi yung idea ng multiverse, di ba? Gano'ng kalawak na ba? Are we already ready for the multiverse? I mean, nag-trickle down na ba siya sa mga practical matters or sa lifestyle natin, gaya ng retail, yung mga ganong aspeto? Actually, ang multiverse kasi ngayon, if you look at on the current stage, it's still a science fiction. Working environment already. So, ano ba yung multiverse? People never understand what is the multiverse eh. Ang multiverse kasi is actually the virtual world. Ito yung, let's say, halimbawa, for example, yung mukha mo, di ba, meron tayong face swap sa TikTok. So, the virtual world, pwede mo siyang baguhin yung mukha mo, yung avatar mo. Pwede ka maging sexy doon, matangos ang ilong mo, maganda yung suot mo. Basically, ang definition ng metaverse is actually, you work, you live, travel, and play inside the virtual world. And the good thing about that, sir, is, let's say for example, ngayon, nagsha-shopping ka, pumupunta ka sa Shopee, pumupunta ka sa Lazada. So pag nagsha-shopping ka, nagsuswipe ka lang, right? In the metaverse world, hindi mo kailangan i-swipe yun. Isusuot mo yung damit mo. Isusukat mo yung reels mo. Actually, pwede mong testingin yung salamin mo. That's actually the virtual world. So, mix na ngayon, in the virtual world kasi, let's say for example, ako ngayon, naka-zoom ako ngayon. I'm not yet in the virtual world, pero papasok ako sa metaverse if nandiyan ako sa tabi nyo as a hologram. Yeah. Then, tayo nasa loob. So nakikita niyo siya sa strong, booster ng brand. It's a strong support o pang-come on siguro sa brand in terms of advertising, di ba? Brand builder. Yes. Actually, ma'am, in US, nag-start na mag-heavily invest ang HSBC, JP Morgan, Gucci, Coca-Cola. So, heavily invested na sila dyan. Because, in the next 3-4 years, wala na si let's say, www.dailytribune.com. So, when you open that site, it's actually the Web 3. It's Web 3 na. So, papunta
na tayo ngayon doon. Well, in fact, in US nga, there are one company, the token.com. They actually bought worth 2.4 millions on the virtual land. Anong gagawin niya doon sa virtual land? So, simple lang yan. Let's say, halimbawa, meron akong virtual land, meron akong BGC, pero nasa virtual world. Pinaparent ko ngayon yan kay Bench, pinaparent ko kay Maynila, pinaparent ko kay Pensha, kay Zara. So, kasi papasok doon ngayon yung tao na naka-metaverse, then pwede silang magsukat, mag-shopping sila. So, it's really changing the landscape of the advertising. Paano naman, sir, sa newsroom, nakikita nyo ba yan? Parang may mga avatars na ng mga editor, something like that. Actually, in the newsroom, ang nakikita ko sa newsroom kasi, sooner lalabas kasi yung, well, there are technology ngayon na tinatawag natin for an 8K. So, in a newsroom kasi gusto natin, di ba, more reality. So, parang ini-interview mo ako dyan, nandyan ako, nakaupo ako sa harap mo. But basically, it's not me. Yeah. Pero hindi ako yun. So now, it's no longer a metaverse. It's actually going to AR. We call it augmentation reality. Grabe, no? Science fiction. Ganda. Yung that technology is matagal na sa atin yung technology na yun. It just happened, hindi lang siya na-perfect. Ngayon, perfect na siya. And yun, meron din mga studies na yung future ng media o ng newsroom is metaverse and AR. Kaya I'm very excited din dyan. And I want to I want to really partner with people who are who can achieve that for us. Yeah, and we have to make sure lang talaga dapat na we're ready. Kasi, alam mo, ang Filipino, mahilig kasi tayo sa bago Di ba? Something new Ang Filipino In fact, kaya nga tayo sumikat when it comes to digital platform. In fact, baliktad ang US at saka ang Pilipinas. Sa US, if you want to know something, you go to Google. In the Philippines, baliktad. If you want to know something, gusto mo ng news update, you go to Facebook. Diba? Diba? That's like different, diba? Mas malalaman mo yung balita mo on the Facebook rather than the 6 o'clock news at night. Well, kumbaga pa, formality na lang yung news mo at 6 p.m. Parang alam ko na yan kung anong mangyayari. Morning to detail na lang yan di ba? The Philippines kasi is na social animal. In fact, we practically invented social media, yung through Friendster. Although may nauna sa kanila yung Multiply, pero hindi na, yung Multiply kasi was intended for e-commerce website platform. Pero when the Filipinos introduced Friendsters, hindi pa nga social media tawag yan nung araw, diba? Kaya lang yung syempre na take over ng na overtaken sila ng Facebook. Hindi kasi nag-invest sa chat yung taga Friendster. Anyways, talking about now Web3, how will the Web3 environment, although nandiyan na yung mga technology na yan, may mga social media platforms na running on Web3. How now Web3 will change the landscape of how we conduct businesses or how we socialize yung through social media. Okay. When it comes to business sir, for example, on the 2026, South Korea implement the Web3 through Metaverse. Alam mo kung ginawa ng South Korea? Meron silang Metaverse. Yung entire city hall nila is inside the Metaverse. So meaning, gusto ko investors ako, may avatar ako. Pupunta na lang ako doon sa loob, kakausapin ko si Mayor, but basically it's a virtual. Tatanungin ko, ano bang requirements mo? Gusto ko mag-file, gusto ko mag-open na negosyo. Everything is a digital world. Hindi mo na kailangan mag-fill up ng forms. No. Pupunta ka doon para kausapin mo sila through the AI and then sila na magpa-process sa'yo kung paano ka mag-register ng business mo, mayor's office requirements mo, administrative mo. Imagine on 2026, Seoul, Korea is actually full metaverse. Wow, mind-boggling. So, ibang klase sila talaga. So, but of course, with that kind of technology, makikita mo na, dating nag-fill up ka, anong difference ba nung nag-fill up ka dati? Dati, pag may form ka, mag-open ako ng business, mag-fill up ako, anong business name ko, anong gusto ko, anong ganito. Alright, sinusulat mo yun. Or online fill up ka. Doon hindi. Kasi pagpasok mo pala itong, they know who you are. Naka-registered ka na because of your avatar. Wow, ang galing. So, kukunin na lang yung data nila doon and very seamless yun. Hindi, pero diba, kailangan. yung
sa Web3 kasi, diba, yung data will go back to, yung total na data will go back to the user eh. So, siguro nga, if you enter the metaverse site of, say, the South Korean government, yung avatar mo can be identified, pero yung data, yung laman ng profile mo ng avatar, they cannot access that, di ba, sa Web3? Yes, sir. But alam mo, every time na there's a new technology, there's always a loopholes eh. Walang foolproof talagang technology. Like for example, when the Facebook started, di ba? They said na, okay, safe lang yan. Pang mga kaibigan lang naman yan eh. But now, it's no longer pang mga kaibigan mo. It's actually the mainstream na. Yes. But si Web3 kasi, they claiming na okay, isi-secure namin lahat ng data mo. That's correct. That's actually the number one objective ng Web3. But here's the fact. Meron kang ini-implement ngayon na tinatawag natin na VR chat. It's actually running on the Web3. Yes. Inside the metaverse. Meaning, meron akong gaggle, VR chat, may avatar ako. Pwede akong pumasok sa loob. Pero pagdating ko dun sa loob, pwede akong mag-define na, kunyari, I'm just a 14 years old student, pero pagdating ko doon, 21 years old ako. Ay, nako. So, it's actually mirroring the fate, di ba? Yes, so doon ngayon nagkakaroon ka ngayon ng ibang flavor. Now, yes, nakokontrol mo pa yung data, pero inaalaw mo naman sila maglagay ng mga fake informations mo. So at the end of the day, how can you qualify the real data and the fake data? So, that's a new perspective. Matrix na pala yan. Parang yung film na Blade Runner na panood mo. Mukhang kinakabahan ako dyan. Yung movie ni, alam mo, isa Die Hard, sino yan? Bruce Willis. Yeah, merong pelikula yan, di ba si Bruce Willis na everybody's using their avatar sa The Surrogate. The Surrogate, so parang gano'n. Ay, Kaya ito nako. virtual. Oo, Tsaka sir. nga available yung mga yan. Scary na yan, Sir Renisar. Pero maraming salamat po sa oras na inilaan ninyo sa amin at marami talaga kaming natutunan. At saka chinek ko yung website nyo, yung Certain IT Solutions by Braillex. Ang sabi dito, we make dead brands famous again. Yeah. Wow. Napakalupit po. Ang galing. Solid Alright, maraming salamat po Sir Renisar sa oras ninyo at good morning po sa inyo. Thank you, and good morning, guys. Good morning! Alright, bye-bye. Magbabalik ang gising na matapos ang ilang paalala. Be updated sa news and happenings katribu. Hatid ng Daily Tribune sa inyo ang mga balitang napapanahon sa loob at labas ng bansa. Kami na ang bahala sa paghahatid sa inyo ng mga latest and reliable news. We got you covered sa programang Tribune News on Q. Mapapanood mula umaga hanggang gabi, Lunes hanggang Biyernes sa Daily Tribune Facebook page at Tribune Now on YouTube. Mga impormasyong direktang makukuha mula sa sources at diretsahang usapan. Yan ang ating daming sa inyo sa programang Straight Talk. Samahan nyo kami sa makabuluhang talakayan live tuwing Martes alas 10 ng umaga sa official Facebook page ng Daily Tribune at Tribune Now on YouTube. Be updated sa news and happenings katribu. Hatid ng Daily Tribune sa inyo ang mga balitang napapanahon sa loob at labas ng bansa. Kami na ang bahala sa paghahatid sa inyo ng mga latest and reliable news. We got you covered sa programang Tribune News on Q. Mapapanood mula umaga hanggang gabi, Lunes hanggang Biyernes sa Daily Tribune Facebook page at Tribune Now on YouTube. Magandang araw mga katribu!
mga makakasama nyo tuwing umaga sa programang Gising na. Roy Pelovelo, Comfy Manalo, Vernon Velasco, Kim Sancha at Chirk Balagtas. Abangan ang programang Gising na sa Facebook page ng Daily Tribune. Ilabas na ang mainit na kape at samahan kami sa inyong pag-almusal, mga katribo. Sama-sama natin alamin ang mga natatagong istorya sa mga latest na kaganapan sa loob at labas ng bansa. Maaari niyo rin ibahagi sa amin ang inyong opinion via Daily Tribune Facebook page at Tribune Now sa YouTube. Makichika na rin sa latest showbiz happenings, mga katribo. Kaya naman, pagsama-sama po tayo sa Gising na! Nagbabalik po ang Gising na! Alright, mga katribo, makakasama natin ngayon ang ating field reporter na si Michelle Gilyang upang bigyan tayo ng ilang mga detalye kaugnay sa pagdalo ni President Ferdinand Marcos sa 55th annual meeting ng Board of Governors ng Asian Development Bank. Michelle, magandang araw! Magandang umaga, mga katribu. Okay, kamusta yung naging pagbisita o pagdalo ni Pangulong Marcos dyan sa meeting ng Board of Governors sa Asian Development Bank? Ayun nga, katribong Elmer, kahapon nga ay dumalo si Pangulong Marcos sa 55th annual meeting of the Board of Governors ng Asian Development Bank o ADB sa EDSA Shangri-La Hotel sa Mandaluyong City. Dito, tiniyak ni Pangulong Marcos sa ADB na gagamitin ng gobyerno ng mahusay at sa mabisang paraan ng tulong pinansyal na ibinibigay nito sa bansa. Kinilala rin ng Pangulo kung paano nakatulong sa bansa ang ADB sa pag-abot ng mga layunin nito at pagbangon nito mula sa pandemya. Para lang sa kaalaman ng ating mga katribu, ang ADB ay isang financial institution na nagbibigay ng mga pautang, tulong teknikal at equity investments sa mga miyembro nito sa pagpapataguyod ng social at economic development. Binuo ang ADB noong 1960s para pasiglahin ang paglago ng economic growth at cooperation sa Asia. Okay, ayan. Michelle, since nabanggit mo nga na kinilala ni Pangulong Marcos ang ADB sa pagtulong nito sa Pilipinas, ano ba yung mga tulong na yon? Ayun nga, no? So, nabanggit natin kanina, kinilala nga ni Pangulong Marcos ang ADB bilang isang steadfast partner sa pagkamit ng development goals ng Pilipinas. Dahil noong kasagsagan ng pandemya, sinabi ng Pangulo na ang ADB ay isa sa mga pinakaunang institusyon na nagbigay ng tulong sa bansa. Ito yung pagbibigay ng $3 million para sa pagbili ng mga medical supplies para sa mga frontline healthcare worker. Tinulungan rin ng ADB ang Pilipinas na ma-access ang COVID-19 Active Response and Expenditure Support o yung tinatawag na CARES program. Ang CARES program ay isang facility na nagpapabilis ng pag-disperse ng isang budget support upang tulungan yung bansa sa pag-iwas sa mga matinding shock sa ekonomiya na dulot ng pandemya. Michelle, paano pang mga paraan pwedeng patatagin ng ng DBP, ng ADB at ng Pilipinas yung kanilang partnership and collaboration tungo sana sa economic development? Ayun nga, tama ka dyan, Katribong Comfy. Inihayag ng Pangulo kahapon ang kanyang commitment na palakasin pa ang ugnayan ng gobyerno at ng Asian Development Bank. Sinabi ng Pangulo na sa tulong raw kasi ng ADB, may susulong ng gobyerno ang mga proyekto sa infrastruktura, social reform, governance, na tugma sa kanyang 8-point socio-economic agenda ng kanyang administrasyon. Ikinatuwa rin ng Pangulo na ang Pilipinas at ADB ay may parehong vision sa pagbuo ng masigla at mas matatag na hinaharap. Wow. Okay. May mga iba pa bang mga heads of states na dumalo dyan sa pagtitipon na yan, Michelle? Well, bukod kay Pangulong Marcos, dumalo rin sa pagtitipon ang Pangulo ng bansang Sri Lanka
na si Ranil Wickremesinghe at saka nag-participate naman si Foreign Minister ng Saudi Arabia na si Prince Faisal bin Farhan Al Saud sa Malacanang Palace. Kasama naman ng Pangulo ang kanyang bagong Executive Secretary na si Lucas Bersabin, Finance Secretary Benjamin Jokno, Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan at iba pang miyembro ng kanyang gabinete. Okay, ayan. Maraming salamat sa iyo, Michelle, sa mga detalyeng ibinigay mo sa amin. Kaugnay dyan sa naging pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos sa meeting ng Board of Governors ng ADB. Thank you, Michelle. Maraming salamat. Thank you. Ingat. At mga katribo, manatiling nakatutok sa ating pagbabalik. Alamin naman natin na ang mga latest sa showbiz, lifestyle at sports news. Yan, marami pa yung iba sa pagbalik ng Gising na! Babalik ang Gising na! Para sa balitang sports, narito si Vernon Velasco. Pasok, Vivi! Nagbigay ng booster shots ang Philippine Sports Commission sa mga empleyado nito at maging sa mga pambansang atleta at coach na hindi pa nakakatanggap habang patuloy ang laban ng sports agencies sa COVID-19. Noong Miyerkules, halos 400 booster vaccines ang inoculate sa mga empleyado ng PSC at mga miyembro ng national team sa isang vaccination drive sa opisina nito sa Maynila. Halos kalahati ng mga shots ay ibinigay sa mga atleta at coach ng kano, kayak, baseball, karate, rowing, table tennis, judo, courage, gymnastics, taekwondo, water polo at diving. Unang kumuha ng booster shots sina Tokyo Olympian Chris Nievares at National Dragon Boat Team Pacer John Paul Silencio. Yan ang latest sa sports. Ako si Vernon Velasco, nag-uulat para sa Gising na. Back to you. Salamat, Vernon! Para naman sa ating balitang showbiz, narito naman si Kim Sancha. Good morning, I am Kim Sancha and I got the latest, hottest entertainment news here and abroad on Gising na. Inilabas ng actor-musician James Reid ang music video para sa unang single ng kanyang sophomore album na You and I. Kasama ang madalang sigaw si Merritt na naglalarawan ng pagiging intimate to each other. Ang You and I ay isang upbeat pop track na naglalarawan ng dalawang taong may connection at alam na sila ay naaakit sa isa't isa. Nauna nang pinabulaanan ni James ang mga haka-haka tungkol sa namumuong pag-iibigan umano nila ni Kelsey. Sa isang Instagram post kasi ibinahagi ng actor-musician ang larawan nila ni Kelsey habang naghahanda itong magmaneho. Napag-alaman na ang larawan ay ang cover photo pala na ginamit sa iba't ibang music streaming platforms para sa bagong single na You and I. Ang parehong post ay naglalaman din ng isang maikling clip ng mga ito sa loob ng kotse kasama ang Curious Music CEO Jeffrey O na sumali sa kasiyahan. Ang kauna-unahang Filipino na rumampage sa Victoria's Secret runway ay minamarites at minamarisol matapos makita silang magkasama ni Hollywood star na si Jared Leto sa bakasyon sa Sardinia, Italy. Sa report ng British tabloid Daily Mail, kita ang pag-akyat ng dalawa sa isang rock formation sa Tabolara Island kasama ang mga kaibigan. Si Kelsey ay nakasuot ng itim na one-piece swimsuit habang si Jared ay nakasuot ng long-sleeve white shirt at black shorts. Karamihan sa mga snaps ay nakikita ang dalawa sa tabi ng isa't isa kasama si Jared na lumalabas upang tumulong at sumunod kay Kelsey mula sa likod sa ilang mga larawan. Sinabi rin sa ulat na sumakay ang dalawa sa isang yate kasama ang kapwa Victoria's Secret models
na sina Isabel Goulart at Jasmine Tux. Wala pang komento ang dalawa sa chismis. Hindi pa rin tapos ang back-to-back reveal. Matapos nating makilala ang mga karakter ni Donnie Pangilinan at Bel Mariano na sina Manny at IF, pati na rin ang official movie synopsis ng An Inconvenient Love, panahon na din para makilala ang mga makakasama sa New Gen Phenomenal Love Team sa pelikula. Makakasama ni IF sina Fetusa Shindig Jenner, Cookie, Iana Bernardez at Jobert, Adrian Lindayag na mga dedicated employees din sa mga 24 Ever Convenience Store. Bukod dito, kasama ng may-ari at founder ng Halam Manny na si Manny Donnie, sina Ben 1 Crazy at Chino at Ben 2 Brian C. sa pagpapatakbo ng kanyang boutique plant shop business. Si Crazy na kilala bilang Chino Liu sa totoong buhay ay isang nangungunang content creator na kilala sa kanyang pagpapangga bilang Queen of All Media, Grace Aquino. Ang pelikula ay inaabangang pagbabalik ng Star Cinema sa mga sinihan na nakatakdang ipalabas sa ika-23 ng Nobyembre ngayong taon. Kita-kits tayo Lunes hanggang Biyernes sa Tribune Extra. Ihahatid ko ang balitang showbiz dito lang sa Gising. Maraming salamat sa iyo, Kim Sancha. Punta tayo sa Halimani. At ito naman po para sa ating lifestyle report, narito po si Venice Bautista. Good morning mga katribu! Weekend na naman! May plans na ba kayo? If wala pa, ito ang iba't ibang mga kaganapan this weekend. Simula ngayong araw hanggang October 2, 9 a.m. to 6 p.m., bibida ang 33rd Philippine Travel Mart sa SMX Convention Center sa Pasay City. So if excited na kayo para sa revenge travel, dumayo na kayo dito para sa mga exciting deals mula sa 300 top travel agencies at tour operators. Kung gusto nyo ng new discovery sa Luzon, Visayas at Mindanao, exciting ASEAN tour packages sa Bali, Indonesia, Siem Reap sa Cambodia at Ho Chi Minh sa Vietnam, o travel deals sa Japan, Malaysia at South Korea, punta na sa SMX Convention Center. Siyempre, malaking parte ng holidays ang pagpuporma natin, kaya if mahilig kayo sumakay sa trend, abangan nyo ang comeback ng Bench Fashion Week sa runway ngayong September 30 hanggang October 2 sa The Playground ng Bench Tower. The Bench Fashion Week will feature Filipino designers for its 2022 holiday collection, pati na rin ang global brands at international talents. Kasama rin dito ang Bench Design Awards winners Jaggy Garino, Randolph Clothing, Problem Studios by Jenny Contreras, Renz Reyes, Otomondi, Ched Studio, Antonina, Jace Kiambao, at Bon Hansen. Mahalaga sa Bench na ipakita sa international stage ang kakayahan ng Filipino talent. At lastly, I have a fun fact for you mga katibu. Alam nyo ba na sabi ng isang study, more than half of Pinoys are ready for a long-term relationship. At 40% sa mga yun ay naghahanap ng holidates. Huwag na kayong mahiya, alam kong kasali kayo sa 40% na yon. And tamang-tama dahil they added more features for you to enjoy. Features we have are things like interest badges that we launched recently, and there's hundreds of ones that you can choose from, and you can add up to 5 on your profile. So that might be your pets that you're interested in, the type of music that you like, the type of movies or TV shows that you like, what causes you're most passionate about. So that might be LGBTQIA ally, it might be environmentalism. So that helps you communicate who you are and what your interests are to your matches. And then you can also use those on their profile to see, is this someone that I could have a great conversation with? We also have things like travel mode, now that everyone is getting excited about travel again. So travel mode is one of our premium features, and it allows you to sort of pre-plan or pre-plan your travel dates. So you could drop a pin in, say if you were going to Singapore for the weekend, you could set up some dates in Singapore in advance. So that's a real benefit. And something else we're really excited about that we just updated recently is allowing our non-binary members to have a choice whether they make the first move or not on Bumble. So now in matches with non-binary people, either person can make the first move, and that was a really important change for us because it's all about making sure that our app experience is as inclusive as possible.
Ang holidays ay hindi lang prime dating season, ito rin ay ang perfect time to travel. So kung gusto mo ng holiday at mag-travel with someone special, Bumble is here to help. Ako si Venice Bautista, nag-uulat para sa Gising na. Happy swiping! Thank you, Venice. Thank you so much, Venice. Weekend na ang vibe natin. Ano? Kaya naman itong susunod, introduce naman natin ang ating show editor at maibabalita siya tungkol sa biggest concert of the year. Pakilala natin si Pocholo Concepcion. Sir, good morning! Pasok! Hi guys! Hello! Good morning, Sir Poch! Anong meron? Oo, anong atin, sir? Ito, isusulat ko pa lang actually para sa Tribune, pero malalaman na ng viewers nyo. Okay, ayos. Mamaya ko palang isusulat, pero sige, ibabalita na natin. Sige na nga, pinagbigyan mo kami. Salamat ha! Salamat, nagpapasalamat mga katribo. Anyway, ang Eraserhead, okay? Wala na ang Eraserhead, pero magkakaroon na naman sila ng reunion concert. Pangatlo na ito na major, no? Mangyayari December 22, naka-announce yan. I-announce na natin yan. Sa pangalan ng venue, SMDC Festival Ground. Sa Parañaque. Property ng SM, no? Ngayon, ang latest, in-announce ng Facebook page nila is although we can safely say na ang fans ng Eraserhead number up to the millions, no? Yes. Millions of Eraserhead fans. But, ang venue, ang kayang i-accommodate na venue, 50,000 lang. So, unahan, kumbaga. ang ibenta tickets, I suppose, they will sell only 50,000 tickets. Okay? Sa biglang tingin, parang napakarami naman yata nun, pero yung second reunion concert ng E-Head noong 2009, if I'm not mistaken, ang sabi sa balita, 100,000 lang nanood. Okay, ang venue niyan, dun sa may SM by the Bay, sa likod ng, sa Mall of Asia Complex. Yes. So, comparing, itong 50,000, kalahati lang yung record. I think it's the record holder of kung gaano karaming taong nanood sa isang concert, no? Na isang Pinoy band lang ang performer. Yun. Bukod doon, okay. Ang ticket selling starts on October 5. So, Okay. the Eraserhead fans, stay tuned. October 5, isa na ang ticket selling. Now, aside from that, meron tayong exclusive interview with the concert promoter himself. Yan ang maganda. Lumen, nakausap natin siya by phone and by email. Ang sinabi niya, tinanong ko siya kung bakit involved na naman siya. Kasi siya yung promoter ng unang Eraserhead reunion concert sa BGC kung saan naputol. Hininto yung concert. Midway into the concert. Kasi si Ellie Buendia suffered heart attack. Oo, tama. Naalala ko yan. Mild. Pero he underwent surgery, no? Angioplasty, when he was brought to the hospital. Okay, so, tinanong ko si Franz Lumen bakit siya involved sa production. Sabi niya, yung experience niya with the first two reunion concerts, parang natural na kaya na niya, alam niya na kung paano i-produce yung concert. At siya ang pinagkatiwalaan ng apat na members ng Eraserhead. Ayan! There was mutual trust and a win-win solution. Kasi tinanong ko siya, hindi ba nahirapan? Kasi although isang banda yan, apat na individual alam ng mga fans, at least ng mga fans,
na hindi sila magkakasundo. Kaya sila nag-break up eh. Yes, tama. Pero Boss Poch, eto, maputol kita, no? Aabangan na lang namin yan sa isusulat mo. Ikakalat natin bukas yan lalabas. sa Okay. Daily Tribune broadsheet and sa ating website. Maraming salamat sa oras mo, Sir Poch Concepcion. Yan. Salamat, Poch. Okay, ayan po. At ito naman mga katribo, alamin na natin ang opinion ng ating taong bayan sa ating I Speak of the Day na ihatid sa atin ng ating ka-Chirk list sa kalsada na si Chirk Balagtas. Chirk! Hello, good morning mga katribo, good morning Sir Coffee, good morning Miss Francine, at good morning sa the late Elmer Navarro at sa lahat ng mga katribo natin nanonood ngayon sa Omni Media program na Gising na!